So yan guys, yung Ito ikabit mo. tricks na pagkabit ng kadena para Yung line. para makatulong sa inyo palit ng kadena. Yan o. Kakabit nyo lang yung lock nya. Dugtong nyo lang yung kadena. Tapos hilain nyo para hindi na kayo ma-hassle sa pagpasok ng kadena din. Pagdating dito